Magandang hapon, Bigyaw. Balita ko, ang gagawin namin ito ay para sa iyo, saka ay makapag-shoutout kami sa iyo. Ito lang ang masasabi ko. Pagpatuloy mo ang maganda mong layunin at ang ginagawa. Kasi marami kang natutulungan, marami kang nabibigyan ng biyaya na galing din naman sa taas. Hari nawa po magtuloy-tuloyan at dumami pa ang hindi lang magmamahal sa iyo, kundi ang magpapasalamat sa inyo sa maraming ginagawa ninyo para sa kanila. Manalo ka. Mabuhay ka. God bless you. Mula po kay Archie Adamos, isang simpleng aktor. Noy, gibuhon mo gabos ng gigibuhon mong maray para sa mga tao. Para sa indayan, hali yan luman sa itaas. Mabalusay mo. God bless you all. Boss Bigyaw, lahat ng iyong mga kababayan dyan ay natutuwa dahil sa sobra mong pagtulong sa kanila. Sila'y masayang-masaya. Kung wala ka, malungkot sila. Kaya gayong paman, pasasayahin kita rin. Katulad ng pagpapasaya mo sa kanila. Pagmasdan mong mabuti, ito alam kong mahilig ka sa mga aso. Pitbull. Oh? Bulldog. Magandang hapon sa iyo, Boss Bigyaw. Thank you very much. God bless you and to all people sa iyong lugar. Tapos na. Salamat mga idol.